Magandang buhay mga sir. Reviewin lang natin itong nabili ko na cordless drill, no? Cordless drill. Lithium ion, no? Ni Inco. Yan. Kasi yung dati kong drill, cordless drill, madaling nalolobat na. So bumili tayo ng medyo maganda-ganda, no? Yan, 4,300 yung presyo niya, pero naka 50% discount sila. Bali ang binayaran ko is 2,150. So siguro marketing strategy nila yan para mukhang mura, no? So ano bang mga features niya? 2 speed siya, may ilaw siya, variable speed. So habang pinipindot mo siya, bumibilis, no? So depende sa speed na gusto mo. Yan. Tapos meron siyang libreng drill bit, CRB bit. So ito maganda, may box na siya. Yan. Tapos ano pang mga features niya? Sahin lang natin . Yan. So dalawa na yung kanyang battery, 12 volts. Ito hindi ko alam kung ano ibig sabihin yan, pero ito hanggang 2 hours daw kaya niya, no? Ayan, so yung max niya, naikot siguro yan. Meron siyang run out brake, no? Yung pagka kukontrolin mo yung brake niya. Tingnan natin sa loob kung paano. So dito yung bukasan niya, pipindutin mo dito. Mahirap mga sir pagka iisay kamay. Wait lang. Okay. So ayan na, medyo malikabukan na dahil nabasalan na na-testing na siya, no? Ayan siya. So ito yung kanyang battery. Try natin. Yun, no? So ito yung sinasabi kong brake system niya. Pwede mong i-adjust dito, ano? Ayan, no? So pagka magbe-brake yan, para hindi masira yung iyong ginagawa. Yun. So yun yung brake niya. Halimbawa sumobra ka ng ng pihit, automatic siyang kumakabyos, para yun yung brake system niya, para hindi masira yung pinipihit mo, yung ini-screw mo. So meron siyang libreng ito yung bit, drill bit. Actually dalawa pa nga, tapos yung kanyang warranty, tapos ito yung kanyang charger, no? So plug and play lang siya. Automatic din yung charging niya. Pagka nag-green siya, ibig sabihin full charge. Try natin dito. Plug and charge pala, I mean. So green siya, red siya. Pag nag-full charge yan, magiging green. Yan mga sir, itong sa adjustment niya, pagka gusto mo, pag magdi-drill ka naman ng bakal, ayan, so i-select mo yang may picture na parang drill, no? Para hindi siya nagbe-break, hindi siya kumakabyos. So yun yung pang drill niya. Ayan. Tapos dito may indicator siya ng charge niya. So full charge pa siya, no? May ilaw pa yung hindi makita, no? Dalawang green kasi yan, dalawang green tsaka isang red. So pag ito na lang yung kulay niya, red na lang, lobat na yan. Yan. Tapos ito naman yung kanyang ikot clockwise. Pag dito nakapindot, clockwise. Counterclockwise naman pag dito. Yan, pabalik. Yun. So ganun. Yan mga sir. So yun nandito niya sa taas, yung kanyang speed. So 1, 2. So pag 2, syempre mas mabilis yan. Pang yan, pang drill talaga, pambutas ng bakal. Ito lang yung kanyang variable speed, So pag mababaw lang yung pindot mo, mabagal. Pero pagka dinainan mo, bibilis, no? Pero kung magpipihit ka lang ng screw, yan, 1 lang.
Mas mabagal yan. Yan, pang pihit-pihit ng screw yan mga sir. Ganun siya. Ito rin no, mga sir, meron siyang ilaw no, yung sinabi natin kanina. Yun no, pagka medyo madilim, siyempre kailangan ng ilaw. So meron na siyang ilaw kaagad no. Yun no, yun ang maganda. Okay, so yun lang mga sir, yung ating simple review ngayon dito sa Inco na cordless drill. So mukhang durable naman siya no, mukhang matibay. Tsaka magaan lang siya. Kayang-kayang buhatin, no? So, yun na yung mga dinrill ko. Okay naman, pang kahoy. Tapos pang tox, no? Pero yung sa simento, hindi ko ito ginamit, ano? Ang ginamit ko, yung talagang pang barena. Baka mapuwersa, no? So, ito, pang butas-butas lang ng yero, ng bakal. O pang pihit ng mga screw para hindi kayo nangangawit. So, maganda na mag-invest din kayo sa ganitong mga cordless drill, no? Napakalaking bagay, pangluwag lang, ano? Pangluwag, panghigpit, napakaganda. Hindi nakakapagod. So, yun lang mga sir, yung ating video ngayon. Pa-subscribe naman po bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat. Ingat.